This is Don's TV Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. This is Dong's Download Cellphone Accessories. Tayong Public Market. Tayong Pangasinan. Magandang araw muli mga tropa. Dito tayo ngayon sa may siyudad ng Urdaneta, Pangasinan. Ito. Nasa 168 ako guys. Ngayon mag-speed test muli ako ng dito SIM card. Kung ano ba yung speed niya dito sa may siyudad ng Urdaneta City, Pangasinan. Dito ko sa may malapit sa 168 Urdaneta. Ngayon guys, mag-speed test tayo, no? Ang signal ko dito ay nasa 3 bar ang signal ko dito. Mag-speed test tayo. Try natin dito sa may siyudad ng Urdaneta City, Pangasinan, ang dito SIM card. Yan po guys, ang speed dito sa may city proper ng Urdaneta, nasa 26 Mbps. Mula naman sa BS6 hanggang dito, magandang signal ng dito SIM card. So yun lamang po. Pwede na kayong lumipat sa dito telco. Huwag ka na dyan, huwag ka na dun, dito na tayo. Alam, magandang araw muli guys sa ating speed test dito sa bayan ng Binalonan. Mag-try ulit tayo mag-speed test ng ating dito SIM card dito sa bayan ng Binalonan. Sa town proper ako guys. Nasa Save More ako ng Binalonan. Save More ng Binalonan. Mag-speed test tayo guys dito sa Save More ng Binalonan, town proper. Speed test tayo ng D2 SIM card. So guys, yung speed test ng D2 SIM card sa Binalonan, Pangasinan, 30 Mbps po. So malakas na dito rin sa Binalonan, Pangasinan. Ano pang hinihintay nyo? Lipat na sa dito SIM card.